Ito ang mga kailangan natin sa paghahanda ng dinakdakan. Luya, sili, sibuyas, 3-pound liempo, lemon. Kung walang utak ng baboy, ito ang gagamitin natin, mayonnaise. And onion leaves. Tara, umpisa na natin. Ito guys, hindi ko siya na-marinate para mabilisan lang kasing gagawin ko. Nalagyan ko siya ng asin para medyo may lasa, malasa siya. Hahaluin ko siya sa asin at paminta na durog. Mimix ko lang siya. Tapos, i-oven ko siya kasi hindi ako makapag-ihaw sa labas. Sobrang lamig ngayon. So, ang gagawin ko, i-oven ko siya. Pwede mo rin siyang iprito pero mas masarap kung i-oven siya. So, yan. Ipaba. Lagyan ko siya naman. Paminta. Mimix ko lang siya. Para kumalat yung lasa. So, lalagyan ko lang siya ng olive oil or sesame oil. Hop, madami. Yan. I mean, pwedeng olive oil or sesame oil. Haluin ko lang siya. Habang pinapainit ko yung oven, piniprepare ko na to. Yan. Kikis-kis ko lang sila together. Pag mainit na yung oven, lalagay ko na tong liempo para maluto na. Low heat. Yeah. Malinis naman yung kamay ko, nagugas naman ako bago ko gawin to. Kaya don't worry. Ayan po. Yan, medyo mainit na yung oven. So, lalagay ko na siya sa low. Para pag nilagay ko yung karne, pating loob maluluto. So, lalagay ko na yung karne isa-isa. Nilagyan ko siya ng saluan ng mantika sa ilalim para safe. Yan, medyo madumi kasi kaluluto ko lang isang putahe. Yan, nalagay ko na siya. Yan. Sulo. Yan, okay. Close ko na. Then, bantayan na lang natin, wait na lang natin para hindi masunog or hindi mahilaw. Yan, bantay-bantayan na lang natin every 10 minutes, 15 minutes. Yan ho mga ka-channel. Pinabaliktad ko siya every 5 to 6 minutes para pantayin luto. Kaninang naka-low, hinay ko na siya. Pero binabantayan ko naman siya palagi para hindi masunog. Pag hindi mo siya binabantayan palagi, ganito ang kakalabasan niya. Yun, banda dun. Bandang parte ng itim. Yung tosta na sobrang sunog. 40 to 45 minutes luto na siya. Tatanggalin ko na siya sa oven para hiwa-hiwain ng maliliit. Yan. Ingat-ingat lang, baka mapaso tayo. Naku, napakainit talaga. Yan. 45 minutes kapag hinay natin yung heat. 40 to 45 minutes. Basta bantay-bantayan lang. Yan.
Pag hindi natin siya binantayan, magiging ganyan ng kulay lahat to. Yan mga ka-channel. Umpisa ko na siyang niwahiway na maliliit. Yan. Iwan ko na siya habang mainit pa. Yan, malilit lang. Hindi nilalayo sa hiwa ng sibuyas tsaka luya. Yung size. Ganyan. Okay naman. Kami po naman kasama. Kaya nga pala kanina, hindi ko nasabi. Kung hindi pa ano yung lasa, kung hindi pa nagustuhan yung lasa, kung gusto nang malasa, lagyan pa ng asin or paminta. Pakita ko mamaya. Kapag okay na yung lasa, huwag mo lagyan ng asin or paminta. Kasi nalagyan ko na ito ng asin kanina eh, tsaka paminta. So kumapit na yung lasa. Kung kulong pa ng alat, lagyan pa natin ng asin. Timplahan na lang. Pwede mo siya lagyan ng tenga, kaso sa ngayon hindi ko na lagyan ng tenga. Puro kami lang ng baboy, tsaka medyo may konting tuba. Ayan guys, pag-halo-haluin ko na yung mga ingredients. Kahit anong unahin nyo dito. So, ito na lang unahin ko. Mayonnaise. Isang kutsara. 2 kutsara. 3 kutsara. Yan. Mag-stay muna tayo sa 3 kutsara. Kasi baka sumobra. So, sibuyas. Yan, chinap ko siya ng maliliit. Kailangan maliit talaga ang chop nito. Hindi naman sobrang liit. Yan. Tapos, ginger. Yan. Dinamihan ko yung ginger kasi para matanggal yung lansa. Isa rin to sa malakas magpalasa. Dito sa ating dinakdakan. Mga siguro isang malaking size lang. Okay na. And sili. Pwede nyo lagyan ng sili. Depende sa inyo kung gusto nyo manghang, tamang anghang, o manghang na manghang, o walang anghang. Pwede nyo wag lagyan ng sili, pero gusto ko lagyan ng sili. 2 piraso lang. Para sa 3 pound pork meat. Then, lemon. Kaya lemon ang nilagay ko, pwede naman to. Tinanggal ko na rin yung buto sa gitna. Kasi mahirap na pag nakain yun ako. Ibang lasa. Yan, isang buong lemon. Kasi bira lang ang kalamansi dito sa Toronto, kaya lemon ang ginagamit ko pag gumagawa ko ng dinakdakan. O kaya lime. Pero may nakaligtas na isang buto. Yan. Isa lang ba? Ito. 2 buto. Nakaligtas. Tapos imimix ko siya. Mix ko ng konti. Naladig ko yung asin at saka paminta kung hindi pa sang-ayon yung lasa. Dadagdagan ko ng paminta or asin. Kung walang paminta, asin lang pwede na. Pero kasi nilagyan ko ng asin yung karne kanina. Medyo maalat-alat na yung karne. So titignan natin kung tama na yung lasa. Then, lalagay ko naman tong
onion leaves. Nalagyan ko nito kasi para medyo may konting kulay. Dagdagan ng kulay. Or pwede naman di lagyan. Nasa sa inyo yun. Pero ako lalagyan ko. Natry ko naman itong gawin dati. Okay naman. Pero depende pa rin sa inyo. Yan. So 3 kutsarang mayonnaise, parang okay na. Okay na. Nalagyan na ng mayonnaise lahat. See? So nahalo ko na siya. Titikman na lang. Pag okay ng panglasa, hindi ko na lalagyan ng asin. Guys, okay na. Medyo mangang siya ng konti. Kasi hindi ko na kailangan lagyan ng asin. Kasi kinagat ko yung karne. Nalasangon na medyo maalat-alat. Okay, masiserve ko na.